person to sit in office. So, ang kailangan lang natin, sapat na ebidensya para dito. I don't want to celebrate cynicism, pero una, I agree na yung sinabi ni Gerald Ford, ng congressman pa siya, na an impeachable offense is what a certain majority of the House will decide at a certain time for it to be won. Number two, I look at the senators, they will vote in accordance with their self-interest and survival. If those will coincide with the national interest, magaling. Pero talagang, definitely hindi criminal case to. This is a national inquest into the conduct of high public men and women. Kaya yan, ang tingin ko magiging botohan yan, ano pa makakatulong sa kampanya ko sa 1913 at 2016? At then they will try to fashion it to satisfy some standard. Pero yung proof beyond the reasonable doubt is out. Yun ang bottom line. Maraming salamat, Senator Sagisag. Tawagin naman natin si Almond mula sa Bulacan State University. Good afternoon po. Gusto ko lang po sana malaman, since na-lesson po yung articles of impeachment, with due process, gaano pa po ba katagal yung itatakbo ng impeachment trial po? Ang tanong po yata ay nakadirekta para kay Dino Ostea para sa ALSP. Well, I think siguro we can assume that it will take the same number of days, 26 days for the 1 month for the defense to be able to present countering evidence na presenta ng prosecution. So pero hindi pa rin natin masasabi kung gaano katagal kasi depende kung talaga sa diskarte ng mga abogado yan. Yeah. Maraming salamat, Dino. Gusto ko tanungin, Kathy, ngayon si Carl. Carl, isang buwan at kalahati, maraming debate, maraming objection, maraming paliwanag. Naintindihan ba ng mga kabataan, ng iyong mga estudyante, ang mga pinaka-critical na mga ebidensya at usapin? Sa tingin ko po dun sa sinasabi ni Conrad, Mr. De Quiros po na yung pinag-uusapan natin dito ay kung karapat-dapat po ba siya sa pwesto. Sa tingin ko po naiintindihan na nakararami. Kaya lang po dahil sa haba ng proseso at parang ang daming nangyayari, minsan may mga delaying tactics or may mga teknikalidad na hindi naiintindihan. Parang marami akong mga estudyante na nagsasabing ayaw na nilang makinig. Pero sa karamihan sa kanila meron ng naiisip na judgment, parang sa tingin nila, parang hindi na talaga karapat-dapat at hinihintay na lang yung response ng depensa kung bakit nga ba siya karapat-dapat dyan. So, yun po yung nakikita ko po, narinig ko sa mga estudyante. Pero, when we go out naman po, may mga nakausap din ako mga kunwari nagbebenta sa karinderya. Hindi po nila, for me, maganda na pinag-uusapan natin to ngayon kasi hindi po sila sanay na pinag-uusapan ang isang judge or isang justice. Sanay po sila na politiko. So, nung tinanong po namin, ano yung masasabi ninyo sa paglilitis, maraming nagsasabi na, parang politiko lang naman yan. Kung pinamigay ni Chief Justice Corona yung pera na meron siya, di sana okay pa. Pero hindi niya pinamimigay sa mahirap tulad ng mayor or kung sino man, kaya ayaw namin sa kanya. Mm-hmm. At yun nga, no, marami, iba-iba ang mga saloobin ng taong bayan. At nitong mga nakaraang araw, Mark, kasi ito yung parang tumatak sa isipan ng taong bayan. Dahil ito yung nangyari doon sa pinakahuling araw bago mag-break itong impeachment court. No? Itong naging sagutan sa pagitan ng isa sa mga prosecutors, private prosecutors na si Attorney Vitaliano Aguirre at sa pagitan ni Senator Judge Miriam Defensor Santiago. Gusto ko lang malaman kung anong saloobin ng ating kasamang kolumnista si Mr. De Quiros tungkol sa naganap na ito nung day 26 nung paglilitis. Doon sa naging sagutan po ni Senadora Santiago at ni Attorney Aguirre. Sinulat ko na actually kanina, basically yun nga, I think medyo sobra na rin naman I think si Miriam. If you want to be a very good, pwede ka naman magpakita ng galing sa pamaraan na polite, magalang at may respeto sa tao. Kasi isipin naman natin yung
ibang mga abogado dun sa mga senator judges, sina Alan Peter Cayetano, sina Franklin Delon, hindi naman natin nakikita na napapamalas ng kanyang kind of I think that was really that was a very unpleasant moment dun sa ano. And if anybody ought to be cited for contempt, I think si Miriam ought to have been cited for contempt a long time ago. At gusto kong tanungin si Professor Castro on the same question. Professor, anong dating sa inyo nitong pangyayaring ito? Dahil mukhang merong iba nagsasabing mukhang namumuro na. Merong nagsasabing they deserve it naman din para because of their performance. Para sa bansa, para sa ating komunidad, ano ang sa tingin mo ang mensahe nito? Na-post ko nga sa aking Facebook account na Nagsulat din po. matagal na rin ako nagtatakip ng tenga. Pero kaya lang, wala lang ako sa courtroom. Ano? So, parang naintindihan ko yung nangyari ni Attorney Vitaliano, no? So, Aguirre. At saka, yun nga, yung pagmumura sa loob ng korte, sa aking palagay ay hindi nararapat. Ano? At dapat talagang parang bakit ang nakokontempt lang ay ang iba at ang mga senator judges ay hindi. So ito yung aking personal na pananaw. Ngayon sa mga nakakausap ko sa labas, parang ito nga yung tumatak sa kanila eh. Yung tanong nga kanina, ano yung matatandaan ng publiko tungkol sa impeachment trial na ito? Siguro yung pagtakip ng tenga, yung yung ganyan. Ano? Dahil ito yung pinakahuling-huling pangyayari at parang lumabis na yata ng husto. May gustong idagdag yata si Professor Chua. Hindi, inaamin naman ni Attorney Aguirre na mali ang kanyang ginawa, no? Pero para sa marami, yung ginawa niya ay simbolo nga nung sinasabi ng saloobin ng napakaraming tao. Ako, personally, binoto ko sa lahat ng eleksyon na si Senator Santiago. Gustong-gusto ko siya bilang lawmaker. Pero sana, mahal ko din siya. Sana medyo bawas-bawasan niya at baka yung health din niya ang maapektuhan sa kanyang pag-iinit ng ulo. No? Pero again, sana rin na yun na nga, may mahinahon na paraan, mas sa kulturang Pilipino, well, if you can call it kulturang Pilipino, no? Mas gusto natin yung mahinahon, pakikiusap. Kaya nga nung people power nakikiusap tayo, mas gusto natin yung hindi nagyayabang. At sana, yun din yung makita natin sa ating mga senator judges. Attorney Jen, si Attorney Jen, bilang isang abogado, Attorney Jen, alam po natin meron tayong batayan eh. May ethics for lawyers, pero may ethics din for mga jurors or mga huwes. Where do you stand in that Tama ka issue? dyan, Attorney Mark. Alam mo naman where I stood eh, dahil where I stand, dahil nandun tayo pare-pareho nung mangyari itong napaka-controversial na pangyayari sa Senado. Ang para sa akin lang, unang-una, mali din si Attorney Aguirre dun sa pagtatakip niya ng tenga. Bakit? Dahil siya yung isa sa mga dumudulog at humihingi ng recourse dito sa korteng ito. At dapat niyang tandaan na hindi lang iisang mahistrado ang kanyang pinakikiusapan dito kung hindi isang body. It's the body of justices or judges ang kausap niya dito. Hindi lamang si Senator Santiago. But at the same time, there is a decorum and yung manner of propriety na kailangang i-project din ang mga mahistrado. So dapat siguro tama lang na sabihin natin, sa pananaw siguro ng mga tinatawag kibitzers na kagaya natin, pareho silang mali eh. Bilang mahistrado, dapat medyo may sense of na ito ang aking imahe sa inyo dahil ako ang isa sa mga taong gagawa ng desisyon tungkol sa kasong ito na mabigat-bigat. Pero ikaw bilang abogado, dumudulog ka dito sa body na ito, dapat naman may certain sense ka rin naman ng pagrespeto doon sa body. Hindi lang sa isang tao. Attorney JJ, merong isang kolumnista na nagsulat at meron siyang isang na-interview na sikat na abogado. Sinasabi nitong abogado na ito na tama lamang na maparusahan nga itong si Attorney Aguirre. Ngunit ang justice daw po dito sa pangyayaring ito ay dapat maging si Senadora Santiago ay dapat maparusahan din. Meron bang parusa sa mga senator judges o kahit sa isang hukom? Mahirap po masagot yan dahil baka pati ako ay makontempt. Pero ito lang po siguro masasabi ko. Naniniwala po ako na isang collegial body itong grupo ng senator judges natin. At sa palagay ko naman ay napag-usapan na rin naman nila itong demeanor ng ating isang mahistrado. Sa palagay ko, sa kanilang hanay mismo, sila na rin ang magdidisiplina sa isa sa kanila. Ganun po kalaki ang tiwala ko, lalong-lalo na ang ating presiding judge ngayon ay si
Senator Enrile, tingin ko naman po ang grupong ito ay didisiplinahin din ang sarili nilang miyembro. Kay Senator Sagisag. Senador, kayo po naging senador dati. Nabanggit ko po at the start of the trial na not only are we displaying itong ating constitutional process, we will also display the statesmanship caliber na meron itong ating mga senador, ang ating mga congressmen at ating mga leaders. Yung ating po ba mga kabataan are learning good lessons on statesmanship sa prosesong ito? Yan ang malungkot niyan. Baka yung kabataang nanonood, gusto ko maging senador para makapagmura ko. Kasi nung panahon namin, ang mga modelo, Recto, Laurel, Jokno, and they were really so polite and so considerate. Ang turo nga sa amin, fourth year law, ano ba yun? La cortesia, no kita la valentia. Courtesy does not detract from valor. Dito, ang nakikita kong namumuno ng takot kay Miriam, si Manong Johnny. Manong Johnny, hindi masabing, may we just allow the lady to speak for another minute or two. Kundi, wala, magre-recess. Walang makadisiplina, a member na hindi natin gustong maging huwara ng kabataan. Kasi yung, walang, let's me use the word, no breathing. Requirement ng araw yan Aside from the usual requirements, it was expected of a senator to show breathing. Ito, total lack of breathing. Okay. I mean, gago. Walang pataasan ng jingle. So unparliamentary. Okay, on the other hand, Kathy, there is the side of the prosecution na inaamin naman nila na meron din silang pagkukulang. Tanong natin yung presidente ng mga law students ng ating bansa. Ano ang naku-communicate naman na yung, siyempre, kailangan din ng excellence, kailangan din ng competence. On one hand, you might react emotionally, you might react excessively to a showing of incompetence. Sa tingin nyo ba naku-communicate din sa ating mga kabataan na dapat ayusin din yung trabaho? Yes, definitely. What we would have wanted to see was na matapos sana yung lahat ng final nila na articles of impeachment. Kasi from the very beginning, our stand has always been pro-process and we wanted to find out the truth behind all these claims. Are you disappointed na hindi nila tinapos yung 8 o satisfied kayo dun sa 3 na ebidensya na nilabas nila under those 3 articles? Hindi ko naman sasabihing disappointed kami, pero kumbaga mas interesado kaming makita na kung ano talaga yung, kasi sabi nila they have enough to convict na daw So yun, ngayon we're looking forward to the defense's turn to present their evidence naman. So yun, nandiyan pa rin yung interest sa proseso na to. Samantala, meron na namang katanungan ng ating mga audience. Tumungo tayo kay Gio. Ang gusto yatang malaman ng audience sa atin ay hindi yung legal na perspektiba, pero yung mas historical at sosyologikal na pananaw. Tawagin natin si Ian mula sa Bulacan State University. So, may iba lang po. Para po sa kapakanan ng taong bayan, kailangan po ba ni Supreme Justice na tumistigo po? Ayun, kailangan daw bang tumistigo Naka-address ni yata, Chief Justice Renato Corona? Para kay Xiao at kay Doctor. Opo. Well, ganito kasi yan, kailangan sa aking palagay, Kasi tandaan nyo na ang siyang sinasakdal, ay kailangan bigyan ng pagkakataon na sumagot sa kanyang sa mga alegasyon